aking kusina. Gagawa tayo ngayon ng pompano with black beans and tofu. And here are the following ingredients. Ating first step dito sa ating kawali, magpapainit lang tayo ng oil. Unahin ko lang yung tofu. Papupulahin ko lang to. Ito depende sa dami na gusto nyo. Ito isang malaking block ng tofu. Kung dyan sa Pilipinas, mas maliliit ang size, pwedeng dalawa ang gamitin nyo. Papulahin lang natin to. Ayan, brown na yung ating tofu. Ilalagay ko lang siya sa side. Bali, itong tofu, inano ko lang, minash ko lang. Then, magigisa tayo ng bawang. At yung ating sibuyas. Palambutin lang natin to. Ayan, malambot na ang ating sibuyas. Pwede na natin ilagay yung ating ginger. Yung ating black beans. Yung black beans, depende sa alat na gusto nyo. Medyo maalat na to. Ngayon lang natin. Then, lagay na natin yung tubig. Yan, medyo kumulo na yung ating tubig. Pwede na natin ilagay yung kinchay. Itong kinchay, mga isang buktos lang. At pwede nyo nang lagyan din ng pepper. Yung salt, tikman nyo na lang kung kailangan nyo pang magdagdag. Kasi maalat na yung ating black beans. Then, ilalagay na natin yung fish. Itong fish na ginamit ko, Pompano. Pwede din kayong gumamit ng bangus or any fish na gusto nyo. Ang tawag ng daddy ko dito sa lutong ito ay Totcho. I-simmer lang natin to on low heat hanggang sa tuluyang maluto yung ating fish. After 5 minutes ng simmering, kung gusto nyo medyo malapot ang inyong sauce, magtunaw lang kayo ng cornstarch sa tubig. Then, ilagay lang natin. Optional lang ito. Pwede namang hindi. Pag lumapot na, this one is ready for serving. Ayan, this one is ready for serving. So, ilagay na natin dito sa ating platter. Lagyan lang natin ng mga tofu sa ibabaw. Ito na ang ating quick and easy fish recipe, ang pompano with black beans and tofu or totcho. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Hanggang sa susunod kong video, magkita-kita ulit tayo. Salamat! Bye!